Good evening guys! Welcome again to my channel. Nandito na naman tayo ngayon upang ibahagi ko sa inyo ang mga nalalaman ko patungkol sa pag-aalaga sa mga may sakit natin at saka mga magulang natin, yung mga elderly natin na tayo ang nag-aalaga. So guys, before ako mag-start, remind ko lang sa inyo na upang masundan nyo ang mga vlogs ko at may matutunan kayo ay i-subscribe nyo muna ako sa aking channel at wag nyo na rin kalimutan pindutin ang notification at pindutin nyo yung all para every time na may bagong vlogs ako ay ma-notify kayo. Guys, don't forget na rin na mag-comment kayo kung anong masasabi nyo sa mga vlogs ko. Guys, para sa ating topic ngayon, isi-share ko lang sa inyo ang tungkol sa pag-aalaga ng mga matinding karamdaman. Kasi alam nyo guys, isa akong subscriber dito na nag-PM siya sa akin na ang kanyang anak ay mayroong malubhang karamdaman na particular ito sa dugo. So, parang leukemia na tindi na. Malubhang leukemia. So, ito guys, mayroon kasi akong inaalaga ang mother. So, 2 years ago, last 2018, my mother was diagnosed ng tatlong tinding karamdaman. So, guys, ang mother ko is 73 years old nung time na yon. So, nung time na yon, 73 years old siya, nagkaroon siya ng sakit. So, na-admit siya sa one of the hospitals na private hospital ng Dumaguete City at na-diagnose siya ng tatlong matinding karamdaman talaga. Yung una is mayroon siya cancer of the bile. So yung cancer of the bile niya guys, ang cancer pala sa abdo, ito pala yung pinakamatinding klase ng cancer dahil ito pala ay mabuti na lang kung abutin ka ng mga 2 buwan. Maswerte ka na kasi nakatridor pala dito. Sobrang mabilis siya. Basta mabilis siyang kumitil ng buhay. So yun yung isa sa cancer of the bile na isa yung sa dahilan na bakit biglang umuwi yung sister ko. Dahil yung sister ko nagtatrabaho siya sa hospital, UAA, so bigla siya napauwi sa Pinas dahil ang sabi ng mga doctors nila doon na ang cancer of the bile is pinaka-critical ito dahil mabuti na lang kung abutin ka pa ng 2 months, 1 month. Minsan yung iba talagang mabilis, patay ka agad. So, isa pa sa diagnose sa kanya na cancer is yung cancer of the lungs. So, ang cancer niya is nasa stage 3 cancer. Dahil doon sa karamdaman niyang yun, syempre complicated na dahil alam mo naman pag may mga karamdaman ka matindi, makomplicate yung ibang mga parts na organs mo sa body. So, nagkaroon din siya ng kidney failure. Maliban sa kidney failure, yung ulcer niya, matindi na rin. Hindi na siya kumakain. So, habang na-hospital siya doon, sa hospital na yun, is, hindi na siya masyadong kumakain talaga. Ang ginagawa na lang niya is IV fluid. IV fluid na lang yung bumubuhay sa kanya. IV fluid, tsaka yung mga gamot. Everyday. So, habang nagbi-video call kami, nung nandun siya sa hospital, nakita ko sa kanya na parang wala ng pag-asa. Kasi, yung itsura niya, yung parang yung luyang dilaw na lantang-lanta, parang gusto mo na siyang itapon. Ganun na, sobrang payat niya na, balat buto na lang. Yung eye bag niya sobrang lalim na. Ganun na siya katindi. So, nag-decide kami dahil ang sabi naman ng doktor, di daw niya alam kung aabot pa, maswerte na daw kung ito yung tamang term. Sabi niya, maswerte na kung aabutin ito ng 6 months. So, yung word na yun ng doktor mismo niya na sinabi sa amin, so, nakakapanlumo na. So, nag-decide kami na magkakapatid na i-transfer na lang siya sa Maynila dahil baka daw dito, ma-cure pa siya dito sa mga malalaking ospital dito. So, yung kapatid ko naman ang gumagastos, syempre, sabi ko sa sarili ko, okay na lang kung dahil kasi gusto pa niya talagang ma-extend yung life ng mother. So, nung transfer na siya, so from the airport, sinundo namin siya. Yung isang flight attendant ng PAL is talagang hindi siya iniwan. Talagang nandoon siya, inalagaan siya. Tinatawagan pa kami while on the way kami papuntang airport. Dahil sabi niya, bilisan niyo kasi naawa siya sa kondisyon ng mother ko. So, kami naman, nagmamadali talaga kami sunduin. At ang akala niya, yung flight attendant na ang magsundo ng mother ko is ambulance from the hospital. Pero pagdating doon, taka siya, akala niya, ambulance, dahil galing siya sa hospital. So sabi namin, hindi, alagaan na lang namin siya sa bahay. Kami nang bahala, sabi ko kako. So talagang maiiyak makita mo siya, maiiyak talaga dahil lagi na nakapikit. Parang makikita mo sa kanya na para siyang, may inaano siyang sobrang sakit, parang gano'n. Dahil kita mo sa expression ng mukha. So from the airport, ang ginawa namin is dinala namin siya, pauwi dito sa bahay. Pero dinaan namin siya sa
isang herbalist dito, malaking herbalist dito sa Maynila. Dinaan namin siya dahil ang akala namin na entertain siya doon, gagamutin siya doon, dahil herbalist naman sila. So pagdating doon, nung pina-fill up ako ng form, tiningnan niya doon kung anong mga karamdaman meron ng mago. So nung tiningnan niya, lung cancer. So nung naano niya lung cancer, naku, parang kami pinandidirian, guys. Paano mo sa kanya na, ay, hindi na pwede. Parang biglang nagbago yung aura niya sa amin. Parang nag-iba yung pakikitungo niya sa amin nung nalaman niya may lung cancer. Hindi daw pwede na baka mahawa daw yung mga pasyente niya, ganun. So nung time na yun, sabi ko, kung itong mga ito, hindi na nga kayang tanggapin yung mother ko. Sabi ko, wala nang ibang magtiyaga nito. Walang ibang magtiyaga kundi ako na lang na anak. Sabi ko, kako sa Lord, bigyan mo ako ng lakas na mapagtagumpayan ito. So nung pagdating namin dito sa bahay, on the way kami dito sa bahay, dumaan muna kami ng palengke dahil wala kaming mga ingredients na para maitulong sa kanya. So, doon sa palengke, ang bumili talaga ako na mga dapat ipapainom sa kanya. So una, bumili ako ng yun ang mga binili ko doon sa kanya. Tapos pagdating ko dito sa bahay, automatic yung pagdating ko dito sa bahay, inano kaagad namin siya, nag-ano kaagad kami ng lugaw kami ng, alam mo yung bigas lang talaga siya, guys, bigas, tapos yung malambot siyang bigas, tapos halos kunting-kunti lang, damihan mo lang siya ng tubig, tapos pakuluan mo siya ng pakuluan hanggang latang-lata na siya. Parang kung sa baby pa, ipapaamo siya. Lagyan mo lang kunting asin to taste lang. Tapos, yun ang sinusubo namin sa kanya. Tapos, pagkatapos nung kumain na siya ng ganun, dahil gutom na gutom siya, alam namin, wala namang IV fluid habang sa airplane, wala namang nakasaksak sa kanya. So, alam namin, gutom na siya. So, yun muna yung parang remedy na para maanuhan yung gutom niya. So, after nun, guys, ang ginawa namin is, hindi ko makakalimutan, kaagad ako habang naglugaw. So, may nag-slice na ng kanyang mga gagamitin para i-blend. So, yun yung pinainom ko sa nanay ko. Pagpainom ko sa kanya, yung tubig na siya, pagpainom ko sa kanya, ramdam ko talaga yung... Pero guys, sandali, nakalimutan ko, sorry. Kailangan palalagyan mo siya ng 2 tablespoon of, yung pure honey. Pure honey. So, kaya talaga hindi ako nawawala ng ganitong honey. Pure honey, ito, hindi pa siya processed. Honey from Negros ito. Virgin Forest of Negros. Ito yun. Honey, pure honey. So, mayroon din kasi tayong processed honey. Kung nakikita niyo yung vlog ko dati na lemon with honey, yun yung processed honey. Processed honey yun kasi sa lemon ko lang naman siya gagamit. So ito siya, alternative for sugar lang yun. For talaga to, remedy sa sakit. Pure honey from Negros. Ang ginawa ko sa kanya, so nilagyan ko siya after yung pagkatapos nun, lalagyan mo siya ng 2 tablespoon of honey. Pagkatapos, haluin mo siyang maigi, tapos ipainom mo. Agad-agad ipainom mo, wag mong patagalin dahil yung vitamins niya fresh pa. Pagkatapos, pinainom ko kagad si nanay ko. So, habang pinainom ko sa nanay ko, naramdaman ko yung ingay sa tiyan niya. Parang may umuugong doon. Kasi nung pagdating niya dito, makita mo sa kanya, ramdam mo sa kanya yung sakit na namimilipit talaga siya. Pero ayaw niyang iparamdam sa amin dahil, syempre, nanay siya. So, ayaw niya iparamdam yon. Pero kami ramdam namin dahil yung expression niya talagang kita mo sa kanya. After nung makainom siya ng 1 glass of blended fruits and veggie, after nun, nagtaka kami sa kanya, talagang nakapahinga siya. Alam mo, may kunting pagbabago doon sa facial expression. Nakikita ko sa so masaya kami dahil yung facial expression may kunti talagang pagbabago. So yun, after nun, guys, medyo higa siyang unti, tapos parang medyo nawala yung pag-ungol. So after nun, nakahiga siyang unti. Nakahiga lang naman, di naman siya natulog talaga. After nun, so ang ginawa namin sa kanya, nilagaan namin siyang itlog. After ng itlog, so pinakain namin sa kanya nilagang itlog, tapos ulit yung sabaw ng lugaw. Yun ulit may kunting asin. So yun ulit ang pinainom. Tapos after nun, wala, medyo hindi na siya masyadong umuungol. Tapos after nun, siguro mga after 3 hours, kasi nga emergency na nga ito dahil critical na yung kalagayan niya. Kung sa ospital yun, kung sinugod mo yun sa ospital, automatic sa emergency, lahat ng dapat isaksak sa'yo, isasaksak na nun, nung time na yun. Dahil ganun na yung kakritical yung kalagayan niya, yung potassium niya down na, bagsak na yung potassium niya, yung blood niya, alam ko, low blood na talaga siya dahil hirap na siyang tumayo. Ganun na yung kalagayan niya. So, dahil critical ang kondisyon niya, ang iniisip ko sa kanya, kailangan 3 times namin siya ang treatment namin ng gabi na yun. So, ang ginawa namin is after 3 hours noon, so 9 o'clock namin siya, start na pinainom ng 1 glass. After noon, so 9, 10, 11, 12 o'clock ng hating gabi, ang ginawa namin, nag-blend kami ng ganun ulit.
After nun, so hinalo-halo-halo tapos pinainom ulit doon sa mata. Alam mo doon sa second time na pinainom namin yung mother ko, ano nangyari sa kanya? Talagang kita mo sa kanya, parang mayroon siyang na-i-release. Mayroon siyang na-i-release na something na hindi namin alam. After nun, medyo na-idlip siya. Na-idlip siya guys. Siguro nakatulog siya ng mga more or less 2 hours. Ganun. Basta nakatulog siya kasi nung sa Dumaguete pa siya, sa ospital pa siya, wala na siyang tulugan dahil syempre umuungol na siya. Iniindan niya na yung sakit. Iniindan niya na yung sakit. Walang tulog-tulog, ganun. Kaya nga ang lalim na ng mata niya. Tapos ang payat na siya. Ayaw niyang kumain dahil pag kumakain siya, sumasakit ang tiyan niya. Kumakain na syempre complicated na. Wala nang magandang nutrients ng katawan. So yun guys. Nung time na yun na nakainom na siya ng second glass na blended fruits and veggie. Ano nangyari sa kanya? Nakatulog siya. Imagine 2 hours for ilang mga days siya na walang tulog. Tapos ngayon nakatulog. Wow! Talagang sobrang saya namin dahil kahit papano, naibsan yung kabigatan na dinadala. Tulog siya 2 hours. So kami rin kahit papano nakatulog din sandali. Afternoon, 12 yun namin ginawa sa kanya. So 3 o'clock na naman ulit ng madaling araw. Pinainom na naman. Blend na naman. Tapos afternoon, binigay namin sa kanya ulit. Alam mo guys, napakagandang balita. Nung pinainom namin siya for the third time, ang nangyari sa kanya is tulog na tulog siya. Tumasaya kami dahil tulog na tulog siya. Tapos nagising siya guys. Alam mo kung anong oras? It's 9 o'clock na ng umaga. So nang 9 o'clock ng umaga, ang ginawa namin sa kanya, pinainom namin siya ng tubig na maligamgam guys. Pinainom namin sa kanya. Pagkainom niya ng tubig na maligamgam, so pinaliguan na namin siya. Pero before siya naligo, nakapupo siya. So kasi ilang araw na di siya nakapupo. Dahil syempre puro lang IV fluid, dextrose kung sa Bisaya pa day. So grabe talaga yun. Ngayon, yung IV fluid na yun, wala namang mailabas. Kano. So ngayon nung nandito na siya, kaano na siya ng unti. So magandang pakiramdam niya. Medyo nakita namin yung sumigla siyang unti. So doon pala, maganda na yung nakita namin sa kanyang pagbabago. So after noon guys, mayroon na kaming daily routine na ginagawa sa kanya. So ano yung daily routine na sinusunod namin sa kanya for almost 6 months. So ang ginawa namin daily routine sa kanya guys, ganito lang simple. Sa umaga, pagkagising niya, number 1 namin ginagawa is before siya maligo, 1 glass of hot water. Yung tubig lang na kaya niya yung init. Wala ano yun, wala kape, wala gatas, wala yung gano'n. Yun lang. Tapos pagkatapos noon, maligo na siya. After noon, ibibilad namin siya sa araw yung 6 to 7 o'clock to 7:30 pag di pa masyadong masakit. Ibibilad namin siya sa araw. Habang nakabilad siya sa araw, inom siya unti-unti ng tubig na maligamgam din. Tapos inhale, exhale siya dahil makakatulong yun sa lungs niya. Inhale, exhale, ganun. Tapos pinapainom namin siya before siya iinom ng blended fruits and veggie, yung tinuro ko kanina sa inyo guys. Before siya inom nun, magbibiak kami ng itlog. Sobrang liit lang ng basag niya sa taas. Sobrang liit lang siya. Tapos kaya lang na lumabas yung egg white kasi yung potassium niya is bagsak. So the best source of potassium is itong ano guys, yung tinatawag nating egg white. So egg white. Yung egg white sa kanya, ang ginagawa namin, yung fresh lang, pinapainom namin. So yun lang egg white ang kukunin niya, iinumin niya. Then afternoon, iinom na siya ng blended na, yung tinuro ko sa inyo kanina na blended fruits and veggie. Yung pinigang-piga talaga. Pagkatapos nun guys, pag nakainom na siya nun, kakain na siya ng isang pirasong saging saba na hindi masyadong hinog. Hindi masyadong hinog. Tapos, ang gagawin niya nun, yung hindi masyadong hinog na yun, yun yung kakainin niya. Mga ano yun, kakain siya nun ng mga between 9 to 10 a.m. Tapos, pag nagutom siyang unti nun, dalagaan namin siyang itlog, yun lang papakain sa kanya. Pagkatapos, gulay, ano lang, sa Bisaya palaswa, lauoy kung sa Bisaya, manggid. Tapos yun, mga ano lang, ganun lang, basta mga fresh na green leafy vegetables, lagyan mong kalabasa, mga sayuti, talbos ng kamote, ganyan, basta yun lang. Tapos yun yung inumin niya hanggang sa masanay siya. No meat talaga siya. Totally no meat ang inano sa kanya. So ang nag-advise sa amin yung isang doktor na napakagaling din yung doktor na yun yung nagbigay sa kanya ng gamot. Pero ano talaga, assist talaga namin siya. Mayroon talagang daily mayroon siyang gamot na tinitake, pero maliban pa doon sa gamot na yun talaga ang pinaka-best na nagtaka yung doktor na after 1 month na inexamine niya na halos mag-negative na lahat ng mga ng mga result niya. Yung wala na talaga, bagsak na yung mga lahat ng mga lab test niya. After 1 month, nagtaka yung doktor na grabing taas. Gumanda, nagnormal siya. So, yun yung nakapagpabuti sa kanya. So, pagkatanghali, before siya kumain, kailangan mo nang mag-blend na naman ulit kami ng yun na naman ulit. So, 1 hour before siya kakain, mayroon namang fruits and veggie na blended. Tapos, bago kakain siya, pagkakain siya, unahin niya yung fruits and mga gulay na yun yung niluto para sa kanya. Yun yung unahin niya, sabaw. Tapos, kunting-kunting kanin na lang, guys, ang kinakain niya.
halos 1-2 kutsara na lang. Pero brown rice ang ginagamit namin sa kanya. So afternoon, medyo nakakatayo na siya, naglilinis-linis na siya, basta ano na siya, masigla na siya sa awa ng Diyos. Tapos kumakanta-kanta na siya, medyo masayahin na siya. Tapos afternoon, basta lagi yun talaga ang lagi namin ginagawa sa kanya for 6 months. Kasi guys, alam mo sa atin, madalas sa atin kasi, pagka ginagawa natin yung isang bagay, halimbawa may nag-advise sa atin, kadalasan sa ating ginagawa natin, ginagawa ko na yan. 3 days na nga diba? 3 days. Imagine 3 days tapos ang yabang mo pa, sabihin mo pa sa kanila, 3 days na nga, hindi naman ako gumaling. Kasi hindi ka consistent. Pero kung consistent ka sa ginagawa mo, halimbawa, for example, 6 months, imposibleng di ka gagaling, no? Kasi noong panahon, wala namang gamot, guys. Noong mga kaninunuan natin, mga lulo natin, lulat natin, pa sila ang haba ng buhay. Dahil sa sila all natural, ang gaganda ng kanilang mga talaga, yung kanilang mga healthy lifestyle. So kung yun ibalik mo, ganun lang pala. Yun ang sikreto talaga. So sa awa ng Diyos, alam mo yung mother ko, nagstay lang siya dito ng siguro mga almost a year siya. Before the pandemic, hinatid namin siya sa probinsya. Alam mo yung mga kapatid niya, tuwang-tuwa, grabe talagang celebration sa kanila. Lahat pumunta doon sa bahay dahil ang akala nila mamamatay ng nanay ko. At ang alam nila, hinatid nila sa airport, yakan na sila dahil iniisip nila, wala na silang kapatid pagkatapos noon dahil wala, inisip na talaga mamamatay na. Pero nung nakita nila, wow, iba na ito. So yun guys, ganun lang kasimple. Anong karamdaman man yan, kailangan inside out ang treatment natin. Kasi pag puro tayo asa sa doktor, may doktor, mag-complicate kasi hindi mo inaalagaan yung sarili mo. Hindi mo nakikita na yung mga vitamins na kailangan mo, wala na pala lahat. Bakit? Kasi umaasa ka lang sa gamot. Pero guys, kung sundin mo ito, walang mawawala sa'yo. Magkano lang gastos mo dito? Every treatment mo, wala pang 50 pesos. Ilang beses mo nang gamitin yun? Tubig lang, tsaka fruits and veggie guys. Malusog ka na. Kung after 1 month na makikita mong walang pagbabago, itigil mo. Pero imposibleng walang magbabago guys. Tandaan mo yan. So guys, please don't forget to like, share, subscribe my channel. Marami pa akong ituturo sa inyo. Good morning! Bye-bye!